Sis Peli, good evening. Yan, pasensya na. Hindi ako nakadalaw sa iyo kanina. Umalis ako eh. Bawi next time. Thank you, Sis Peli. Yan, gabi na kami nakauwi. Halos kakadating-dating lang namin. Yan, bawi na lang ako next time, sisi ko. Yan, salamat sa patamsak, Sis Peli. Thank you. Yan, sira yung aming sira yung aming switch na dito sa pwesto na to. Yung linya dito. Kaya salamat, Sis Feli. Thank you sa pangunawa. Ayan. May nilakad kasi ako ngayong hapon kaya medyo na busy. Ay, init. Super init. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Feli. Ay, magpindot ka naman. Nakakainis naman yun. Kadalasan ngayon, hindi mapindot ang Kagabi kaya ako nag-end na, hindi mapindot yung naghang na yung aking naghang yung aking naka-live tapos yung aking pa-jacket ayaw mapindot. Sis Munis, big love shoutout Sis Munis, gandang gabi. Tingnan mo, ayaw magpindot to. Mag-ano muna nga ako. Ayan. Eh talaga niya mapindot. May mga toyo. Ayun. Okay, ayan. Sis Peli, dito na ako sa pang minsan-minsan mag-adventure din tayo. Ayan. Sis Peli, playing ka na. Nasa ads ka pa, Sis Peli. So, for 5 mix vlog. Ayan, mag-love shoutout. Magandang gabi. Sis Munis, magandang gabi sa'yo, Madam Munis. Ayan, dito ako, Sis Munis, sa iyo. Ayan, playing ako dito. Ala ka pa din upload, Madam Munis. Pareho tayo. Pareho tayo, Madam Munis. Walang upload. Ayan, na-watch ko na siya dito. Oops, meron na rin tusok. Teka, baba ko sa baba, Madam Yunes. Ayan, dito na lang ako, Madam Yunes, sa The Vestinag. Ayan, Tala Resort. Ayan, dito na lang ako. Maraming salamat sa patamsak, Spelly. Thank you. Brother Prasad, mega love shoutout sa iyo. Thank you for coming. Ayan. Nakarating na ako sa labas. Doon na nakaharap yung, wala kaming linya dito sa aming, sa aming kwarto. Tamsak 5, agoy. Salamat, my brother Prasad. Thank you so much.
Ayan, playing ka, sis Munis. Ito the best sinag mo. And then kay sis Peli naman, sa paminsan-minsan, mag-adventure. Ayan. Maingay yung ating motor. Morski, Bibi Morski, sorry. Di rin ako umabot sa live mo kanina, Bibi Morski. Marami akong hindi napuntahan ngayong araw na ito. Bawi next time, Morski. Ma'am Eunice, Bibi, good evening. Agoy, sana may baby. Ayan. Prasad, may kalab Shara. Thank you for coming. Late na naman ako ngayon. Init. Super duper init. Ayan. No worries, Ma'am Biolana po. Okay lang yun. Huwag mo nang isipin. Salamat. Marami ko hindi nadalaw ngayon. Hindi rin ako nakakyat kay Sis Feli. Nakitan ko lang kanina si Madam Eunice, si Ma'am Astrid. Ayan. Tsaka si Mana Lisa, yun lang nakitan ko ngayong maghapon. Super busy. Ayan, playing si Sis Feli and then si Madam Eunice, ganun din. Eunice TV, hello sister from Prasad. Mainit, no? Malinsangan. Brother Prasad, thank you so much. Kagabi nagsipaghang yung cellphone ko, naghang yung aking naka-live, naghang din yung aking pang jacket, kaya nag-end na ako. Si Lovely Boy, hello Lovely Boy, welcome to my live. Ayan, like, Dan, thank you so much Lovely Boy. Okay, OTW sa moderator, Lovely Boy. Kanino ba si Lovely Boy? Main channel ba yan? Ayan, full support, back to back from ayan, si Spelly, done watching na si Spelly sa iyong ayan, sa pang minsan-minsan mag-adventure. Ayan. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Ayan, Bibi Morski, salamat Bibi Morski. Ayan, Lolo, siniro-siro mo na naman yung aking nakasiro yung viewers ko, pero may nagko-comment, agoy. Ayan, done watching na ako si Spelly sa'yo. Kanino ba si Lovely Boy? Kaninong ninja si Lovely Boy? Walang anuman po, Ma'am Bicolana. Madam Eunice, malapit ka na mag full watch. Okay, Bibi Morski, dito na ako sa bahay mo, Morski. Ayan, playing ako dito, Morski, sa highlight mo, 11 hours ago. Ayan, playing ka na, Morski, yung upload mo siguro to kanina. Ayan, Prasad, next kita dito, my brother Prasad, next kita. Uy, init. Morski, playing ka na sa yung highlight. From you will face me. Ano ba to? In your life. Prasad, also Indian guy. Okay, kaninong salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome. Sis Morski to Morski, Bibi Morski. Agoy. Ayan, Madam Eunice, done watching ako. Pag 341 thumbs up, Ma'am Eunice. Okay. Okay, Brother Prasad, I'm here na ako. Brother Prasad, I'm here in your house. Okay. Okay, Brother Prasad, I'm here in your house playing your video 3 minutes and 24 seconds.
Okay, Brother Prasad. Ayan. Ma'am Kripa, mega love shoutout, Ma'am Kripa. Thank you for coming, Ma'am Kripa. Next kita dito, Ma'am Kripa, kay Morsky. Kasi naka-play si Prasad. Ayan. You're welcome, Brother Prasad. You're welcome. Next kita, Ma'am Kripa. Next kita dito kay Morsky. Ay, ingat. Super duper init. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Okay, Morsky, still playing Morsky. At si Brother Prasad, still playing Brother Prasad. Pinalakpakan ako ni Brother Prasad. Try lang, my Brother Prasad. Kung liligaya ka. Kantaan ko si Morsky, baka sakaling swertihin ako. 20CH, mega love shoutout. Thank you for coming, 20CH. CH, thank you so much. Okay, malapit na mag-done watching si Morsky. Next kita, Ma'am Kripa. Morsky, mainam pa sa probinsya pag antong oras tahimik na. Mga huni na lang ng ibon ang iyong maririnig. Dito sa syudad, ganyang oras, alas 12, alauna ang mga tao gising pa. Iyak, Ma'am Yunes. Bakit umiiyak si Ma'am Yunes? Ma'am Yunes, bakit ikaw iyak-iyak dyan? $13 thumbs up. Maraming salamat si Spelly sa 13 thumbs up. Si Spelly, thank you. Tulungan ko, iyak Ma'am Yunes. Sige, mag-iyakan kayong dalawa dyan. Ayan, mag-comment na ako dito, Morsky, ha? Lapit ka na mag-done watching. Ayan. Shh! Choco! Pag maingay, Choco. Okay, done watching na ako. Tawag dito. Done watching na ako, Morsky, ha. Buti di ka naka-live kanina, Ma'am Bicolana. Hinahanap ka sana ng baby ko kung saan daw, Ma'am Yunes. Okay. Ayan, done watching na ako sa iyo, Morsky, ha. Nag-iwan akong bakas. Dito na ako kay Ma'am Kripa. Ma'am Kripa, dito na ako sa iyong bahay. Sir Avin, good evening, Sir Avin. Okay, Ma'am Kripa, watching ako dito sa yung 6 minutes and 24 seconds, Ma'am Kripa. Ayan, playing ka na, Ma'am Kripa, sa yung ano. Sir Avin, mag-love shoutout, Sir Avin. Gandang gabi, Sir Avin. Ayan, di na sana ako magla-live dahil pagod ako, kakarating lang namin. Sayang naman kasi, tulog na. Darrell, Kim, oy, Ma'am Yunes. Ano ba yung anak mo? Morsky, babae. Sisikoy Marivico Bian, mega love shoutout, Sisikoy. Babae ba yung anak mo? Tag dito. Morsky. Abin, mega love shoutout from sis Marivico Bian. Idol Abin, mega love shoutout from Morsky. Gabi, Bibim yun. Gani, Bibim Yunes. Anong gani? Okay, Brother Prasad, still playing your video, Brother Prasad. Katuwa man hanap ako ni Darrell. Paano ba naman di hanapin?
Eh, maingay yung bunganga ni Madam Yunes eh, kaya hanap-hanapin talaga. Yan ang radyo ng mga ano eh. Marvic, Miguel shoutout, gandang gabi, Pramorski. Ayan. Brother Prasad, still playing. Okay, playing din si Ma'am Kripa. Ayan, salamat si Sikoy Marvic. Ano kaya nangyari kay Loving Sky? Kasi kanina naka-live siya, yung mga alaga niya, uwian na pala, hindi napansin. No, nakaligtaan siguro. Ma'am Kripa, still playing Ma'am Kripa. Sir Avin, punta na lang kita Sir Avin. Sis Jinjoy, may kalab shoutout sa iyo dyan. Salamat sa patamsak, Sis Jinjoy. Init, mainit. Salamat Sis Jinjoy sa patamsak, thank you. Okay, Brother Prasad, done watching na ako. Brother Prasad, ayan. Pang-anim na tamsak, Brother Prasad. Done watching to your video. Brother Prasad, thank you so much. Ayan, done watching to your video na may Brother Prasad. Sir Avin, next kita Sir Avin. Ayan, dito na ako sa iyo Sir Avin. Avin TV. Ayan, nandiyan na pala si Sisikoy. Sisikoy Marivic. Sabi ko, ano balita sa iyo kasi kanina naka-live ka. Ano tawag dito? Nakaligtaan mo yung alaga mong sunduin. Ano nangyari Sisikoy? Ay, pupunta pala ako kay Sir Avin. Sir Avin, dito na ako sa iyong bahay, Sir Avin. Okay, playing ako dito, Sir Avin, sa highlight mo, Sir Avin. Ayan, Sir Avin TV, playing ako dito sa highlight mo, Sir Avin TV. Ayan. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Welcome, welcome, welcome from Prasad. Ang dami namang welcome niyan, Prasad. Idol Morski, may galab shoutout from Sir Avin. Oy, salamat sa mga nagtamsak dyan. Thank you. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Sir Avin, naka-play ka na Sir Avin na sa iyong highlight. Oh, init. Yan, salamat sa mga nandyan. Thank you sa support. Yan, next kita dito, si Marvic Ubian. Si Sikoy Marvic Family TV. Si Ferman. Ferman Melayo. Miguel love shoutout. Sis Jinjoy, next kita dito, Sis Jinjoy. Sir Avin TV, playing ka. Still playing ka, Sir Avin. Ganda naman dito sa pinuntahan ni Sir Avin, no? Guwapa Jinjoy. Okay. Ay, init. Uy, nahihigab na naman ako ah. Sir Avin, still playing ka Sir Avin? Ang ganda naman dito sa pinuntahan ni Sir Avin, no? Kasarap mag-live dito, tapos ganyan. Buti si Sis Bicula na hindi ka zero sa live. Anong hindi, Sis Jinjoy? Kita mo nga, ang dami nyo nagko-comment, o. Tingnan mo yung, ano ko, ayan, 3 lang. Okay lang yan, ayan mo lang siya. Sir Avin, Miguel of shoutout from Edmonds. Ay, ano, tingnan mo, oh, madami kayo nagko-comment, pero 3 lang ang nandyan sa, ano, nakatambay sa akin. Okay lang yan, hayaan mo siya. Kung kahit ba zero yan, di bahala siya. Okay, Ma'am Kripa, so official done watching. Ayan.
Thank you so much, Ma'am Kripa. Okay. Okay, Sis Jinjoy, dito na ako sa'yo, Sis Jinjoy. Ma'am Kripa, done watching na ako sa'yo. Ayan, Sis Jinjoy, dito na ako sa'yo. Ayan, dito muna ako sa sa ginisang Baguio beans. Ayan, Sis Jinjoy, playing ako. Sa ginisang Baguio beans, Sis Jinjoy. Ako din, ano daw? 15 nakatambay sa iyo, host. 15, agoy, nasaan ang 15? Yun, ibang nag-live, 1 views lang. Sis Bicolana. Tingnan mo ngayon sa akin, no? Trending shorts video from Brother Prasad. Sir Abin, ang ganda naman dito sa pinuntahan mo. Sir Abin. Morski, salamat. Ayaw tayo bigyan ng ni Lolo ngayon. Ayaw tayong bigyan ng viewers. Ina-hide niya. Bakit isa lang nanonood sa iyo, Ma'am Bicolana? Andito naman kami. Kaya nga, Morski. Ang dami nyo nagko-comment pero isa lang ang nasa taas. Ano ba to? Use your face open video. Sabi ni Brother Prasad. Ayan, Sir Abin, malapit ka na matapos, Sir Abin. Ayaan mo lang siya dyan, Morski, kung ilan lang yung ang mahalaga may tao ba. Ayan, Sir Abin, mag-comment na ako dito. Okay, done watching na ako, Sir Abin. Salamat, Sir Abin. Okay, Sis Jinjoy, still playing kasi iyong Baguio beans. Ginisang Baguio beans. Welcome, Sis Jinjoy. Playing ka pa din. Ayan, Sir Abin. Still playing ka, Sir Abin. Ay, init. Kainit. Ayan, done watching na rin ako, Sis Jinjoy, sa iyong Baguio beans. Okay. Ayan, mag-another play ako sa iyo, Sis Jinjoy. Mag-comment muna ako. Ayan, pang 138 thumbs up, Sis Jinjoy. Ayan, another play ako sa iyo, Sis Jinjoy, dito sa sa Joyride. Ayan, Sis Jinjoy, playing ka na ulit. 4 minutes. Joyride mo, 4 minutes and 44 seconds. Nandiyan pa ba si Sis Marvicovian? Ang dami nga namin. Isang top chat lang. Kaya nga Sisikoy Summer Mix. Ayan mo lang yan siya. Ina-hide ni Lolo yung ibang Mahalaga may nagko-comment. O di ba? Mahalaga nagko-comment si Morski. Ang init.
Super init. Sir Abin. Thank you so much, Sir Abin. Nagtataka naman ako, tingnan mo ilang kayo nagko-comment pero walang laman yung aking ano, nakatambay lang sisi, sakit ng mata ko. Sige lang sisi Koy Summer. Ang dami niyo may mga nagko-comment pero walang tao sa taas. Agoy, ba't ganon? Ay, nako, may nangyayari hindi maganda. Siguro nag-a-update si Lolo. Ayan, Sis Marvy Cubian, ayan. Dito ako sa iyo, Sis Marvy Cubian. May problema ang Whitey World. Sis Bicolana. Ayan, Sis Marvy Cubian, dito na ako sa iyo, sis. My goodness. Next kita dito, Sis Koy Summer Mix kay Sis Jinjoy. Ayan, nagbaba ng bahay si Brother Prasad. Ayan, pin natin si Brother Prasad. Baka sakali pag pinin natin si Brother Prasad is dumami. Ayan, playing ako dito Sis Marvy Sis Marvy Cubian, playing ako dito sa Lance guys, KFC. Okay. Bahala yan, may problema si Whitey World. Oy, basta ako walang problema. Correct. Tama ka dyan, Morski. Wala tayong pakialam sa problema niya. Nakaraang araw, nagulat nga ako, unsub ako kay Nikael at Gemini. O, di ba? Si Koy Summer Mix, di ba? Minsan din yung ano, yung mapapansin mo, dati naka-all bell ka, nagtataka ka, bakit hindi nagno-notify sa akin maraming ganun, sis Bicula na ganun din lahat ng live ngayon, daming tao, konti lang nag-chat sa box. O, di ba? Ngayon naman sa akin, maraming nag-chat pero walang taong nakatambay. Sir Voltur, may love shoutout, Sir Voltur. Tapos ano tawag dito? Marami sa akin nangyayari din si Koy Summer na ano na kaya pala hindi nagno-notify sa akin, para ka ako hindi nagla-live. Yun pala titingnan ko hindi siya naka-all bell. Dati-rati naman naka-all bell ako. Maloko to si Lolo eh. Napaglalaruan yung ano, napaglalaruan tayo. Ayan, malapit ka na mag-done watching, Sis Jinjoy. Sis Marvy Cubian still playing. Kinakain ni Sis Bicula, kinakain Sis Bicolana ni Lolo. Yan mo siya na mabusog. Ayan, Sir Voltur, thank you so much. Ayan, sis, thank you. Ayan, playing kasi si Koy Marvy Cubian sa iyong KFC. Sa latest upload mo si Koy one day ago. Salamat. Thank you so much si Koy Marvy Cubian. Lilitaw din yan, katagalan. Di man yan di man yan magtatagal na hindi lumitaw. Okay, Sis Jinjoy, dan watching ka na rin sa iyong pangalawang video, sa iyong Joyride. Ayan, +1 dikit sa iyo, Sis Jinjoy. Ayan, +1 banana ka. Ayan, naka-all bell yan para pag ayan, dan thumbs-up din ako, pang ilang thumbs-up nga ako. Pang 154 si Kuya Jinjoy. Okay. Sino nga yung isusunod ko? Naka-play na ay si Sir Voltur. Sir Voltur, thank you. Sir Voltur, I'm here in your house. Sir Voltur. Sino nga yung susunod ko dapat kay Kay Sis Jinjoy. Ay si Koy Summer pala. Si Summer Mix, dito na ako sa iyo, si Koy Summer Mix, dito na ako sa bahay mo. Ayan, playing ako dito sa ginataan si Koy, ginataang gulay. Ayan. Madam Yunes, saan mo tinago yung yung mga viewers ko? Marami kayo nagko-comment pero walang viewers. Saan mo tinago, Ma'am Yunes? Baka binulsa mo. Ma'am Yunes, nasaan na? Ilabas mo muna.
Mainam pa kay Ma'am Eunice, hindi tinatago ang mga viewers eh. Laging madami. Basta shout out na sa lahat. Here lang. Sige lang, Sisikoy. Pahinga ka lang dyan. Advance, mega love shoutout. Good evening, sabi ni Morsky. Ayan. Advance, next kita dito kay Sis Morby Kubian. Advance ha. Idol Morsky from Summer Mix. Sisikoy Loving Sky, alas 9 mag-live ka na, Sis Loving Sky. Kasi mamaya pagka i-mute ko na lang yan, hayaan mo na yan dyan kung may hayaan mo siya dyan abuti ng umaga. O diba, tingnan nyo nga yung viewers ko hindi siya gumagalaw. Sige, thank you host, dito lang LL na. Agoy, sana all LL na. Laging natatapat yan, gantong oras na nag-ELL na. Lupit. Yan, still playing ka si Smurvy Kubian. Si Kuy Summer Mix, still playing ka din. May 3 ka naman Bicolana. 5 naman dito sa akin, Morsky. 5 naman dito, nakatambay 5. Sigurado yan, yung isa dyan si Sir Avin. Yung isa, si Prasad. Si Morsky kaya, nasaan dyan? Morsky, mukhang wala ka dyan 3 lang yung nandyan sa taas. Si Sir Avin. Ayan, done watching si Sikoy. Ayan, another play ako si Sikoy. Hindi ako nakapag-comment, teka. Nakapag-comment dito. Ayan, pang 21 thumbs up si Sikoy. Ayan, another play ako sa iyo si Sikoy Summer Mix. Ayan, dito ako sa Ham. Ayan, 1 minute and 25 seconds din ata. Ayan, tinago mo na naman Morsky yung 2. 3 na lang uli, kanina 5. Saan mo Morsky nilagay? Sir Bert Window, Miguel of shoutout. Thank you for coming, Sir Bert Window. Ay, init. Ay. Salamat, Sis Jinjoy, sa patambay. Thank you. Sir Raimundo, Miguel of shoutout, Sir Raimundo. Magandang gabi po. Ayan, Sis Marby Kubian, done watching na Sis Marby Kubian sa iyong KFC lunch, guys. KFC. Pang 31 thumbs up ako, Sis Marby Kubian. Sis KTV, Miguel of shoutout, Sis KTV. Okay. Dito ako kay Sir Raimundo. Sir Raimundo, playing ka. Salamat sa pag-play, si Sikoy. Ayan, malapit na matapos si Sikoy yung pangalawang play ko sa'yo. Okay, Sir Raimundo, playing ako dito, Sir Raimundo sa'yo. Ayan, dito ako sa 6 minutes mo, Sir Raimundo. Ayan, papuntang Manuling. Done watching si Sikoy sa pangalawang play ko sa'yo. Sis KTV, nag-live ka ba si Sikoy? Ayan, di na naman ako umabot sa'yo. Ginabi na kami ng uwi. Ayan, si Summer Mix. Done watching ulit ako sa pangalawang mo, dito sa Ham. Ayan, +1 banana kasi si Kuya Summer Mix. Okay. Ayan, done watching ako si Kuya Summer Mix. Okay, dito na ako kay Sis KTV, dito ako sa iyo si Kuya KTV.
Ma'am Astrid, good evening Ma'am Astrid. Nasaan na ba si KTV? Ayun. Sisikoy KTV. Dito ako sa highlight mo, sis KTV. Ayan, playing ka na sis KTV sa iyong highlight. Okay, Sir Raimundo, still playing ka Sir Raimundo. Ma'am Astrid, next kita dito Ma'am Astrid. Yan, salamat Ma'am Astrid. Thank you Morski, salamat. Ay, nako. Ayan, Mama Astrid, may love shoutout from Summer Mix Vlog. Ayan, Sir Lexus, may love shoutout from Ma'am Astrid Cooking Show. Ma'am Astrid, salamat. Next kita dito, Ma'am Astrid, kay Sir Raimundo. Malapit na magdan watching si Sir Raimundo. Siski TV, playing ka pa sa iyong highlight, Siski TV. Shh! Shh! Choco! Sir Claudio, may love shoutout, Sir Claudio. Thank you for coming. Shh! Choco! Yan, sis Marby Kubian, salamat si Sikoy. Si Claudio Lopez. Ay, ako. Ay. Bibi Morski, salamat. Antok na si Hoso nga, nahihigab na naman ako Morski. May ano nga ito parang alarm clock ng mata ko pag gantong, basta pag gantong oras na, nagtungtong na yung alas 9. Panay nahigab ko niyan. Sisikoy Sky Blue, thank you so much Sisikoy. Walang ano man po Mambikulana. Ayan, Sir Claudio, thank you so much. Thank you Sisikoy Sky Blue, salamat. Sir Raimundo, ayan Sir Raimundo, dan watching ka na po Sir Raimundo. Pang 7 tamsak. Parabuyong, sino si Parabuyong? Shh! Ayan, bigyan natin ng jacket si Parabuyong. Medyo malaki na rin yung bahay niya. At moderator. Ayan, Parabuyong, may jacket ka na Parabuyong ha. Manay Mirna, gandang gabi. Okay, sisi ko yung Sky Blue. Nandito ako sa bahay mo, sis Sky Blue. Playing ako dito. Ayan, dito muna ako sis sa yung highlight 5 minutes si Sky Blue. Next kita Manay Mirna, may love shoutout Manay Mirna, tsaka si Ma'am Astrid, malapit na. Next kita dito Ma'am Astrid kay kay sis KTV. Ayan sa Sky Blue, playing ka na Sky Blue. Nakita mo inbox ko, ano ba to? Nakita mo inbox ko sa'yo. Ano daw? Nakita mo inbox ko sa'yo. Manay Bicolana, pwede alukunta si Parabuyong ng Tagay. Sige, alukin mo nga. Manay, meron ko pinasa sa'yo. Kanino si Smarby? Kay Manay Mirna ba? Ayan, thanks Sisi. You're welcome. Sisi ko Sky Blue, playing kasi yung highlight. Alupit naman tingnan mo Ayan, sis KTV, dan watching ako dito sa yung highlight na 5 minutes sis KTV. Pang 21 tamsak ako sis.
Init. Miguel of shoutouts is KTV from Sky Blue. Okay, dito na ako sa iyo, Ma'am Astrid. Dito na ako kay Ma'am Astrid. Teka, wait lang ha. Okay. Kinukuto ko may tamsak na ako dito. Wala pa. Ayan, Ma'am Astrid, playing ako dito sa school in Brunei. Ma'am Astrid, playing ka na. Ayan. Oo, sis Bicolana. Manaymer na. Ayan, meron daw sinend sa iyo si, Arado pa di pwede magbuyong ha. Manaymer na, meron daw sinend sa iyo si sis Maribicovian. Parabuyong Manaymer na. Dan Manaymer na from Parabuyong. Ay, sana all. Ayan, si Sir Bert. Next ko dito si Sir Bert. Manaymer na. Meron daw pinasa sa iyo si sis Maribicovian. Punta ako inbox. Ayan. Ayan, Ma'am Astrid, playing ka na sa iyong sa iyong school Brunei. At lamay lang muna ako sisihan, nasa biyahe pa ako pa uwi. Saan ka galing sisikoy mo KTV? Ayan, Sky Blue, still playing ka Sky Blue. Si Morsky tulog na 100% yan. Tulog na 'yon. Ayan, playing ka mama. Ay, Ma'am Astrid, playing ka. Ate Shai, Miguel of shoutout Ate Shai. Thank you for coming Ate Shai. Yan, still playing ka, Mama Street. Shh. Choco. OTW6 KTV from Sky Blue. Ayan. Dances Munes sa latest mo na live. Dan po kay Sky Blue from Parabuyong. Baba natin to si Brother Prasad. Wala na to si Brother Prasad. Unpin na natin. Okay. Sky Blue. Sisikoy, dan watching ka na Sisikoy Sky Blue. Ayan. Dan watching na ikaw, Sisi. Ayan, Sisi Sky Blue, dan watching na ako sa'yo. Okay. Kaya hindi kanya makita. Agoy. Manaymer na. Ayan, Manaymer na. Dito na ako sa bahay mo, Manaymer na. Okay. Manaymer na. Dito ako sa wag ituloy ang plano. Ayan, Manaymer na. Watching na ako sa iyo dito, Manaymer na. Oti, Parabuyong. Para wala akong utang ha. Salamat. Manaymer na. Ayan, nasa ads ka pa. Dito ako sa iyong wag ituloy ang plano. Ano kayang plano? May plano si Manaymer na.
Ganda ng mga halaman. Siyempre, mga tanim ko yan, mga ano, parabuyon, mga alaga ko yan. Mana sa may-ari yan. Ako'y sana all. Joke lang. Joke lang. Mama Astrid, and watching ako Mama Astrid sa International Brunei School. Ayan. Pang 71 tamsak Mama Astrid. Ayan. Another play sa iyo, Mama Street. Ayan, nag-another play na ako. Dito ako sa Santa Cruzan, Mama Street. Ayan. Santa Cruzan, May. Brunei, Santa Cruzan, May 2014. Ayan. Playing ka ulit, Mama Street. Nasa ads ka pa. Ay, lako. Sis Kalog. Gandang gabi, Sisi Koy Kalog. Dan sukli para buyong. Ay, sana all. Hay. Sige, Manay Merna. Naka-play ka lang dito, Manay Merna. Ayan. Pag na-play ko kayo lahat, magtag dito. Mag-mute ako, guys. At mag-CR ako. Ayan. Good night, Ma'am Bicolana. At sa lahat, ingat tayong lahat. God bless. Ingat din, Morski. Sleep ka ng maya himbing, ha. Ate Merna Grande, may galab shoutout po. Ay, Ate Merna Grande. Manay Merna pala. Kanta mo, since you been... Since you began. Sisi Koy Summer Mix, salamat. Nakalimutan ko tuloy yung tono ni Sisi Koy Marivic. Since you began, loneliness around you. Ganun ba yun? Your fans were waiting here. Just to, ano ba kasunod na? Just your man. Sis Kalog, di ko alam yung lyrics. Give me a chance. Ganun ba yun? Listen to my lonely heart. Ayun. Mega love shoutout si Summer Mix. Napapakanta tuloy ako. Sino na yung naka-play ko dito? Si Manay Merna. Manay Merna, nagla-live ka na dito. Manay Merna, done watching na. Sa iyong wag ituloy ang plano. Yan, pang 65 tamsak, Manay. Okay. Ayan, Manay Merna, done watching ako. Naku po, Sisi Koy Marvico yan. Sanang ganda doon. Ayan, maganda talaga mga old song. Oo nga, Sisi Koy Kalog. Ayan. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sisi Koy Kalog. Playing ako dito sa 4 minutes and 33 seconds mo, Sisi Koy Kalog. Sa celebration, the debut to my son. And second birthday to your, ano ba to? Ano ba yung karugtong? Ano pa? Ayan, di ko nabasahin yung karugtong. Sis Eds, mega love shoutout Sis Eds. Kuwawa naman yung bisita ko, hanggang 4 lang ang binigay, oh. Kanina dami nagko-comment, tapos 3 lang yung tambay ko. Okay lang yun, basta mahalaga may nagko-comment. Nawala si Morski, yung kinakantahan ko natulog na. Loneliness around you.
Nagtago ang mga viewers si Lolo. Oo nga, si Sikoy Kalog, ang daming nagko-comment kanina. Pero ang tambay, ang viewers ko, tatatlo. Ayan mo siya. Basta mahalaga, nagla-live ako. Bahala siya sa buhay niya. Mahalaga, nagla-live ako. Sa akin, isa lang kanina, kahit may tambay. Oo nga. Oo nga, si Sikoy, Sky Blue. Ayan, kaloka si Lolo. Kaya nga sis Astrid. Sis Kalog may galab shoutout. Ayan, ngayon yung update ni Lolo. Baka nga, may regla si Lolo ngayon. Pabayaan na lang natin. Mahalaga nag-live tayo. Wala tayong paki sa kanya. Kahit tago niya yung mga viewers. Ayan lang natin. Basta mahalaga nag-live tayo. Wala tayong paki. Ayan, Mama Astrid. Dan watching ako, Mama Astrid, ulit. Sa iyong, sa iyong, ano ba tawag dito? Santa Cruzan, Mama Astrid, pangalawang play ko. Yan, dan watching ulit. Mag-ano ako, mag-comment. Yan, Mama Astrid, dan ako, dalawang saan yung, saan na yung nakapin? Malay ko kung nasaan yung nakapin Lexus TV. Kung sa lupalop na yun nandun, hanapin ko pa ba yun? Hayaan mo na siya mo nang habulin. Ano ba yung inahabol mo doon? Sis Kalog, still playing kasi si Kuy Kalog. Sis Eds, dito ako sa bahay mo, Sis Eds. Laki na ng bahay ni Sis Eds. Yan, playing ako dito sis, sa yung update, new babies. From my old arrangement, si Sikoy Eds. Ayan, playing ka na si Sikoy Eds. Tumakbo, ayan. Tumakbo na, tinakbuhan si Lexus TV, nahabol. Nahabol niya yung nakapin. Babalay ko ba kung saan na yung nagpunta. Sis Gardening, nagalab shoutout OTW, parami si Sky Blue. Natakbuhan si Lexus TV nung nakapin. Oh my goodness. Masanay ka dyan, Lexus TV, na natatakbuhan. Huwag ituloy ang plano, daming pagpipilian doon, dan watching. Ayan, natakbuhan din si Parabuyong ni Manay Mirna. Ayan, Parabuyong. Bayad na siya sa'yo dahil kanina. Alam ko nagdikit siya sa'yo, Parabuyong. Sis Kalog, balita mo kay Manay Mirna na tinakbuhan niya si Parabuyong. Ay, nako. Busy na yun sa pag-aararo si Manay Mirna. Sabi mo may naghahabol sa kanya. Ay, nako. Manay Mirna. Ayan, cooking food. May love shoutout. Thank you for coming. Abangan ko sa kanto. Sige, Sikoy Kalog. Abangan mo, sabi mo na hunting siya dito kamo sa live ni Bicolana. Ay, naku, Manay Mirna. Ako'y napapatawa tuloy. Kaloko nito si Lexus TV. Hanapin pa ba yung nakapin? Wala na nga nakapin eh. Aray ko. Ay, nako. Dan watching ako si Sikoy Kalog dito sa 4 minutes in 44 seconds ba yun? Sa celebrating, di ba? Ay, nako. My goodness. Ayan, cooking food. I'm here na ako. I'm here in your house cooking food. Grabe tawa ko dito kay Lexus TV. Habulin ba naman yung nakapin? Ayan, my dear sister cooking food, playing ka na. Ayan, I give you one banana after ng video mo. Renea Vlog, hello sis. Hello sis Renea, thank you so much. Thank you. Sis, good evening. Ayan, good evening to. Ayan, nagbahay kubo na yun. Si Manay Mirna. Kango yan, megalab shoutout kango yan, Sir Claudio. Thank you so much, Sir Claudio. Ang mahalaga, maraming nagko-comment. Bahala sa dyan kung walang nakatambay.
Ayan, you are welcome sis. Thank you very very much again. Sis KTV, salamat sis Kuy KTV. Grabe tawa ko si Kuy KTV kay Lexus eh. Nahanap niya yung nakapin. Eh wala na nga, tumakbo na. Siguro nagpi-play siya nung siguro nagpi-play siya nung video nung nakapin. Pagkatapos niya mag-play nung video, pagbalik niya wala na. Tinakbuhan. Ay nako. Pigil lang na. Grabe tawa ko talaga. Galing mag-English ni Sis Gardening. O, di ba? Ganda na. At saka yung boses niya, maganda boses niya ni Sis Eds. Ayan, si Kuy Eds. Done watching ako sa iyo, Sis Eds. Maganda boses niyan. Ayan, +1 dikit sa iyo, Sis Eds. Ate Lynn Vlog, ayan, tao po, magandang gabi. Tamsak, babili po yellow, kulay puti. Ano ba to? Matigas yaw. Ayan, ang alam ko lang, Ate Lynn, na matigas, hindi yellow, hindi kulay puti, kulay brown. Ayan, bigyan kita ng ay, teka mali, kanino bang moderator yun? Teka nga. Ba't ba ayaw Teka, wait lang. Wait lang, Ate Lynn, ha? Dito kita bigyan sa wait lang. Ayan, may moderator ka na, Ate Lynn. Salamat sa pagsilip sa aking munting tahanan. Nasaan na ba yung Ayan, done watching ako kay Sis Eds. Sis Eds, done watching ako sa iyo. Ayan, +1 banana ka, Sis Eds. May tama ka, host. Anong may tama ka? Si Kuy Roy Story. Ano ibig sabihin ng may tama ka? Abay, linawin mo, Ate Lynn, yung may tama ka. Maraming ibig sabihin yung may tama ka, ba? Sis Gardening Eds, ang cute ng Si Kuy Roy Story, good evening. Ayan, Sister Cooking Food. Still playing. Ayan, si Kuy Roy Story, dito na ako sa'yo, Sis Roy Story. Ayan, playing ako sa'yo dito, si Kuy Roy Story. Ayan, dito muna ako sa highlight mo, Sis Roy Story. 3 weeks ago, may tama ka sa, ba to? Sa brown eyes. Gandang gabi po sa lahat. Ayan, may tama ka, host, tigas kulay brown, hindi kulay puti. Thank you, ma'am. You're welcome, si Kuy Roy Story. Ayan, malapit na magdone watching si next kita, Rinea. Next kita dito kay Sister Cooking Food. Ayan, thank you, ma'am. You're welcome, si Kuy Roy Story. Long time no si Kuy. Sarap tawa ni sis host. Tawa-tawa na lang si Kuy Sky Blue at naaantok na naman ako. Noong isang gabi ba naman nakatulugan ko yung live ko? Abay, pagkatapos ko mag-play, sabi ko, magsanda lang ako dun sa unan ko. Sabi ko, pipikit ako saglit. Grabe, mapipikit na talaga yung mata ko. Abay, nakatulog ako, nagising ako yung live ko, magti 3 hours na. Busy po, ma'am. Okay. Ayan, Ma'am Roy Story. Magalab shoutout from Ma'am Astrid. Salamat, Sis Astrid. Ayan, Sister Cooking Food, done watching to your video, Sister Cooking Food. Ayan, done watching to your video, then I give you 1 banana. Okay, Sister Cooking Food, where are you? Are you still there? Sister Cooking Food, gabi-gabi, Ma'am Astrid. Gandang gabi pala, kala ko gabi-gabi, gandang gabi. Rinea, ayan. Rinea, I'm here na ako sa bahay mo, Rinea. Okay, playing ako, Rinea, sa Alamati Anak. Ano ba to? Basta sa Alamati Anak, ayan. Rinea, playing na ako. Pag antok na, matulog na. Oy, oo nga, si Kuy Summer Mix, basta pag inantok, tulog. Aba, yun nga, tinulugan ko nga yung live ko, tas nagising ako. Dumalaw ako kay Loving Sky. Naka-comment naman ako ng 2, siguro 3. Nakaiwanan ko na naman, nabitaw ko pa yung cellphone. Ay, nako.
Pag grabe talaga antok mo, wala kang magawa. Di mo mapilit, di mo kayang ano, thanks Sky, balikan kita mamayang gabi at nasa work na ako. Ayan. Si Raymundo, dan watching na rin ako sa iyo, si Raymundo. Salamat. Still playing kasi si Koy Roy Story ha, sa iyong highlight. Ayan, kagaya niya, naka 1 hour na ako. Pag ako naghigab na naman, naghigab din eh. Aba, i-end ko yan. Bakit ba? Ay, nako. O, di ba? Nahihigab na naman ako. Di pa nga tayo sumusweldo eh. Pero yung sa akin malapit-lapit na rin siguro. Ayan, ako nga kahit naka-duty, idlip ako saglit. Nagpaalam naman ako kay amo, idlip ako 15 minutes. Done watching Roy Story from Lexus TV. Ayan, si Kuya Roy Story, done watching na raw sa'yo, sabi ni Lexus TV. Ano yan? Nangahabol yan si Lexus TV pag nawawala yung piniplay niya. Sis Roy Story, salamat sa support sa live ko kanina. Nag-live ka ba si Kuya Summer Mix? Anong oras ka ba? Ay, kanina umaga nga pala ikaw nag-live. Oo nga pala. Nandun nga pala ako kanina, Ogoy. Ayan, malapit ka na mag-done watching si Kuya Roy Story sa iyong highlight. Kuya Lexus, Francis Eds. Ayan. Walang anuman, Ma'am Summer. Lexus, Miguel of shoutout from Sir Raymundo. Maraming salamat si Sir Raymundo. Thank you. Ayan, matulog na si Sikoy. Si Sikoy Kalog. Si Sikoy Kalog, parang nakikita ko yung sarili ko pagka nagla-live ka, pagka nandun pa ako. Kapag nakita ko nahigab ka, naantok na rin ako minsan eh. Nabibitawan ko na yung cellphone ko eh. Kaya pag bigla akong nawala, din ako naka-comment, patay tulog na noon. Ayan. Mas okay ako mag-live sa umaga si Sikoy, di pa pagod kasi pagabi. Wala na akong power. Oo nga naman, tama ka dyan si Sikoy Summer Mix. Ayan, Ate Mirna Grande, may galab shoutout, Ate Mirna. Ayan, done watching ako si Kuya Roy Story. Done watching ako sa iyong highlight. Okay. Ate Mirna Grande, dito pa ako sa iyo, Ate Mirna Grande. Agoy, nasaan na yun? Sandali lang, Ate Mirna. Ayan, dito na ako, Ate Mirna, sa sa latest upload mo, Ate Mirna. Tingnan ko muna kung na-play ko na siya dito, kung hindi pa. Ayan, di pa ako naka-play dito, Ate Mirna, sa I Don't Like to Sleep Alone. Yung playing ka man Ate Mirna. Madam Summer Mix Vlog, 6 na shorts video mo from Lexus TV. Sir Bert Window, next kita dito, Sir Bert Window kay Renea. Yan, Ma'am Astrid, salamat sa support, Ma'am Astrid. Ayan, unti-unti na pinapawala ni Lolo yung ating viewers. Tingnan mo, marami siya ngayon nakatambay, wala din nagko-comment. Agoy, anong ginagawa ni Lolo? Kaninang marami nagko-comment, walang tao. Ay. Higab pa more. Ayan, Sir Bert. Ayan, Renea, done watching ako, Renea. Okay, Renea, done watching na. Okay, dito ako kay Sir Bert Window.
sabi? Ang sabi ni Manay Myrna, ano ba yan? Masanay na tayo sa laro ni Lolo, Manay Bicolana. Kaya nga, Manay Myrna. Naghang na naman pala yung akin naka-live. Doon ako tingin ang tingin. Ayan, Sister Cooking Food and watching to your video, Sister Cooking Food. Then, I give you one banana, my dear Cooking Food. Mama Street, salamat. Sino nga yung pupuntahan ko? Si Ed Bones? Di ko pa napuntahan si Ed Bones, Agoy. Ed Bones, dito na ako sa bahay mo, Ed Bones. Ayan. Ed Bones, playing ako dito sa Ginataang Matambakol. Ayan, playing ka na, Ed Bones, ha? Sa yung Ginataang Matambakol, Ed Bones. Ayan, playing ka na. Sir Bert Window, may galab shoutout po. Ayan. Ang puso ko'y nagdurugo. Okay, Ate Myrna, malapit ka na mag-done watching, Ate Myrna. Magko-comment na ako, ate, yung mga 42 thumbs up. Ay, init. Kaping mainit. Ayan. Ate Myrna Grande, done watching na ako, Ate Myrna Grande, sa iyong ano, I don't like to sleep alone, Ate Myrna Grande. Yan, done watching po. Ayan, Boss Edmonds from Calog. Edmonds, naka-play ka na, Edmonds, ha? Playing ka na. Smurby Kubian, salamat si Sikoy. Sobrang init. Yan, sino nga pupuntahan ko? Si Sir Bert pala. Okay, Sir Bert, dito na ako sa'yo, Sir Bert. Playing na ako sa'yo. Okay. Ayan, Sir Bert Window, playing ka na dito sa huling binisita bago matulog, Sir Bert Window. Ayan, playing ka na po, Sir Bert Window. Salamat. Aray ko. Oh my goodness. Ang anak ni Janice. Ayan, may ads ka pa, Sir Bert. Nasa ads ka pa. Okay, Ed Bones, malapit ka na mag-done watching, Ed Bones. Sa iyong ginataang tambakol.
Hoy, naku po. Yan, naghang na naman yung akin naka-live. Nakakasura na yung akin naka-live ba. Naghang na naman. Ayan, Sir Bert, still playing Sir Bert. And then si Ed Bones, ganun din. Malapit na matapos si Ed Bones. Ed Bones, malapit ka na matapos sa yung ginataang tambakol. Oy, Choco, huwag ka maingay dyan. Choco. Huwag maingay, Choco. Ayan, Ed Bones, done watching ka na, Ed Bones. Ayan, salamat sa iyo dyan. Salamat sa pagtambay sa aking live. Sir Bert Window, salamat. Ayan. Sisikoy KTV. Ayan, napuntahan ba kita sa KTV? Ay, parang napuntahan kita kanina. Ayan. Napuntahan ba kita sa Sisikoy KTV? Parang hindi pa yata. Nakamute lang, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy Loving Sky. Mag-live ka na dyan, Sis Loving Sky. Okay, Sis KTV. Dito na ako sa bahay mo, Sisikoy KTV. Ayaw nga, na-play na nga pala kita kanina, Sisikoy KTV. Ayan, dito ulit ako. Another play na lang ako sa iyo, Sisikoy KTV. Ayun, nasaan yung ano mo dyan, Minor? Kunin mo, kunin mo. Ayan, Sis KTV, nandito ulit ako sa'yo. Ayan, another play na lang ako sa'yo dito, Sis KTV, sa yung highlight. Ayan, another play. Okay, done watching na rin ako kay ano. Kay Sir Bert Window. Sir Bert Window, done watching na ako. Sa pakainan ng ano, nakakainis. Yan, done watching na ako sa iyo, Sir Bert, ha. Salamat. Yan, ano ba to? Nako, Ed Bones. Magandang gabi po sa lahat. Sis Manalisa, gandang gabi din. Okay, Sis Manalisa, dito ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Ayan, wala tayong monitoring. Naglahang na yung aking naka-live. Ayan, Sis Manalisa, playing ako dito sa 4 minutes mo. Highlight, Sis Manalisa. Ayan, playing na ako dito. Pang 40 thumbs ako dito, Sis Manalisa. Ayan. Ayan mo nga dyan, Minor, sa'yo. Tingnan mo nga dyan sa cellphone mo. Nasira ay naghang na yung isa. Hindi ko na makita yun. Kunin mo na yung ano dun. Kunin mo yung extension dun. Hang. Kinig lang, host. Nakahiga na. Ayan. Agoy, sana all. Bro Lexus, Miguel of shoutout from Ed Bones. Thank you. Ayan. Manay Myrna Grande dan sa Long Ride Legaspi from Lexus TV. Ang 15 million, nasaan ang 15 million? Ko talaga.
Manay Merna, salamat Manay Merna. Ayan, nakapag-play na rin ako sa'yo. Isa. Just Cooking, may galab shoutout si Kuya Just. Magandang gabi. Ang init. Super duper init. Yan, maraming salamat si Kuya Just Cooking sa pagdalaw sa aking munting tahanan. Yan, next kita dito sis Just pagkatapos ni Sis KTV. Sis Manalisa, still playing ka sis Manalisa. Wala, nasira na to. Sira na. Ayan. Linis nagbakuran. Ano ba to? Playing your video Sir Lexus. From sis Manalisa. Ayan. Mamaya kanyang balikan sis Manalisa. Kasi ginawa ko munang monitoring yung kanyang cellphone ba. At naghang yung akin naka-live. Tapos yung isa ko naka-play. Ay yung dalawa. Wala na kami dyan. Dito na kami dyan pa. Doon mo ilagay doon sa at magtatatahol yan dyan. Minor mag-iingay dyan. Masakit sa tenga. Ayan. Si Kuya KTV dan watching ako ulit sa pangalawang play ko sa iyo. Sis KTV dan watching na. Ayan. Salamat si Kuya. Pang 18 thumbs up ako dito sis KTV. Okay, ayan, Just Cooking. Sisikoy dito na ako sa iyo, Just. Okay, playing ako dito sa iyo, Sisikoy Just Cooking. Dito ako sa ano ba to? Sa recipe quick, ano ba to? Quick and easy. Ayan, playing ka na si Kuya Jess. Sis Manalisa, malapit ka na magdan watching. Sa iyong highlight. Sobrang init. My gosh. Ay, salamat. Nakalanghap din ng preskong hangin. Ayan, sis Manalisa, dan watching. Gandang gabi, Ma'am Yunes. Ayan, Madam Yunes, salamat. Ayan, sis Manalisa, dan watching ako dito sa highlight mo, sis Manalisa, pang 40 thumbs up. Just Cooking, playing ka na, Just. Ayan, mag-another play ako sa iyo, sis Manalisa. Dito ako sa biyahe ulit. Ayan. Ayan, playing ka dito, sis Manalisa, ulit sa biyahe. Ayan. Ano yung mga mo na minor? Mag-CR ako, hindi na naman. Ingay ng mga aso. Ayan, nag-mute ako. Maingay ang mga aso. Masakit sa tenga.
Ayan, nagagalit si Lexus TV. Nakamute daw pala ako. Daldal ako ng daldal. Pinapagalitan ako. Yan, done watching ako sis Manalisa. Sa Lea sa biyahe ulit. Pangalawang play sa'yo. Manay Merna, salamat Manay Merna. Yan, nag-play sa'yo si sis Manalisa. Okay, done watching na rin ako kay kay tawag dito. Kay Just Cooking, Just done watching na ako sa iyo Just Cooking. Ay, mag-comment lang ako pang 118 thumbs up Just Cooking. Okay. Manay Merna, mag-another play ako sa iyo Manay Merna. Ayan, Manay Merna, dito ulit ako sa flex ko lang ang ang park sa baba. Ayan, playing ako dito Manay Merna. Pangalawang play ko sa iyo. Ayan, mag-ano muna ako. Ano yung mga muna ni mag-CR lang ako. Ayan guys, mag-CR lang ako, mag-CR lang ako. I-mute mo pag pag malakas yung tahol ng mga aso.